Anong pagpaswerte? Di yung mga anak ko, pamilya number one. Tapos sa paghahanap buhay, masuswertihin kung maghanap buhay. Punsoy yung binibigay ng mga Chinese na nasa... Guwapo yung Oo. Hindi magulo, pampaswerte sa buhay. Di ba? O, yung mga anak, kung halimbawa, pinagsabihan mo, hindi suplado, ayan, mausay ang pagsasama. Basta't manalik ka sa Diyos, wala naman imposible sa Diyos eh. Pag lahat ng kalooban ng Diyos ay sinusunod mo, darating at darating yung pampasyurte sa buhay mo, blessing kumbaga. Magtiwala lang tayo sa Diyos dahil ang Diyos ang lahat ng gumagawa ng kimparan para sa atin. Hindi ako naniniwala sa mga syurte-syurting yan. Mas naniniwala ako kung ano yung kalooban ng Diyos, yun ang tanggapin natin. Pampaswerte sa buhay, wala akong alam sa swerte sa buhay. Puro trabaho lang ato pagkuswerte. Si pampaswerte, si Kuli, aluan say, may tibukal kanda. Gamani sa tamang gano, kumpleto mo may kin mo, kala lamang makuli, nga pula lamang. Gano, bagaran ayos para swerte, kanda no, kala lamang unanap, di may babagaran swerte, di ito, walang sabi siya niya, eternal porta, aga malapod sika.